Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rowel. Taong 1963, Mabini, Batangas. Itong mga panahong ito, kilala ang pamilya ni Rowel sa kanilang lugar dahil sa kanilang natatanging trabaho. Hindi ito pangkaraniwang trabaho na makikita mo, lalo pat malalim ang kaugnayan nito pagdating sa mga lihim na karunungan. Yung ama ni Rowel, bagaman ordinaryong tao lang, meron itong kakayahang magpasunod sa anumang uri ng nilalang na hindi gaanong nasisilayan ng mga mata ng ordinaryong tao. Wala naman itong agimat o mutya pero marami nang nakasaksi sa abilidad nito. Sabi-sabi ng mga matatanda noon sa kanilang lugar, ang ama niyang yun ay madalas nilang masilayang niluluhura ng mga aswang at mambabarang. May mga albularyo na ring sumubok sa aral nito dahil inakala nilang kampunyo ng kadiliman, subalit hindi man lang yun natinag o ano paman. Sa katunayan, lahat ng mga pangontrang ginawa nito para sa kanya ay kampante nitong hinahawakan. Magmula noong ginawa yun ng kanyang ama, binigyan na sila ng respeto sa baryo nila. Sa panahong ito, nasa 15 taong gulang pa lamang itong si Rowel. Estudyante, nasa ika-6 na baitang pa lang. Dadalawa lang silang magkapatid, kung kaya't sila palagi ang nagtutulungan sa anumang gawain. Hindi naman naging mahirap sa kanila ang mga gawaing bahay, sa kadahilanang naroon palagi ang kanilang ama na handang tumulong sa kanila. Sa loob ng 1 linggo, tuwing Sabado lang yun umaalis sa kanilang tahanan para magbenta ng mga gulay sa bayan. Minsan, sinasama siya nito, lalo pat kung marami silang daladalang buwig ng saging. Isang hapon, habang nagtatanim sila ng gabi sa kanilang bakuran, bigla naman silang natigilan nang masilayan nila ang pagdating ng mga kaibigan ng kanyang ama. Paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, inilahad nito sa ama niya ang tungkol sa mga kakaibang pangyayari sa mga susunod na baryo. Habang kampante yung nag-uusap sa kanyang harapan, inakala naman ni Rowel na wala lang ito. Makalipas lamang ang ilang minuto, napansin na niya ang pagbabago ng pag-uusap nito. Yung isa sa mga kaibigan ng kanyang ama, purong mga mambabarang at aswang na ang ibinabanggit sa kanila. Dahil sa pangyayari, minabuti ni Rowel na pumasok sa kanilang tahanan para puntahan ang kanyang kapatid. Habang naglalaro sila sa loob, muli niyang nasipat ang pagpasok ng mga ito. Sa puntong yon, hindi na niya sinubukan pang lumayo, bagkus ay nagpasya na siyang makinig sa pag-uusap ng magkakaibigan. Sa pagkakatanda noon ni Rowel, isa lang ang pinag-uusapan ng mga ito, at yun ay ang tungkol sa mga kalaban nilang mangkukulam at aswang sa baryo. Ayon sa isa sa mga kaibigan ng kanyang ama, papalapit na yon sa lugar nila. Kaya lang naman sila pumunta sa bahay nito ay para bigyan ito ng babala. Dagdag pa nito na wala ring kinikilala ang mga nilalang ngayon alinsunod sa utos ng kanilang gabunan. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, kitang-kita niya ang pagkunot ng noo nito habang sumasagot sa mga kaibigan niya ng, "At sino naman ang namamahala sa kanila?" tanong nito. Matapos naman yung marinig ng kanyang kasama, agad naman itong lumapit habang sumasagot ng, "Si Berting, yung inalipin mo noong wala ka pang asawa. Natatandaan mo pa ba, Roman? Sigurado ako, maghihiganti yun sa'yo kapag nagkita kayo." Dahil sa sinabi ng kaibigan nito, mas lalo pang nilamon ng galit ang ama ni Rowel. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman itong itinaob ang mesa sa harapan nila na siyang nakakuha ng pansin ng kanyang asawa. Matapos siyang masilayan ng ina ni Rowel,
agad naman itong nilapitan ang kanilang ama para pagalitan. Habang yon ay nagbubunganga, pansin na pansin niyang kalmado lang noon ang kanyang ama. Lumipas ang araw na yon, pansamantala muna nilang itinigil ang kanilang trabaho. Kada uwi na Ruel sa kanila, napapansin niya ang kakaibang ginagawa ng kanyang ama. Kung hindi niya yon nadadatnang nagkukudlit ng simbolo at guhit sa katawan nito, nasisipat niya yung nagdarasal sa harapan ng isang libro. Ganon at ganon ang ginagawa nito sa loob ng 5 araw. Matapos nitong makapaghanda, muling bumalik sa kanilang tahanan ang 3 nitong kaibigan. Pagsilay ni Ruel sa mga ito, pansin na pansin niya ang mga kakaiba nitong gamit na dala. Ang isa sa mga ito, merong dalang tungkod na may bao sa dulo. Yung isa naman, may daladalang makabuhay na baging, at yung panghuli, merong dalang punyal na gawa sa bato. Sa pagpasok nito sa kanilang tahanan, naging palaisipan naman para kay Ruel kung saan tutungo ang magkakaibigan. Sa estado kasi ng mga ito, hindi lang yun pumunta para bumisita sa kanilang bahay. Bago pa man makaalis ang kanyang ama, naglakas loob na siyang magtanong ukol sa pupuntahan nitong lugar. Matapos namang marinig nito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito sa kanya habang hinahawak-hawakan ang ulo niya. "Huwag kang mag-alala, Ruel. Babalik din kami. Huwag mong pababayaan ang kapatid mo rito. Yung nanay mo, tulungan mo palagi." Sagot naman ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang manahimik. Sa pag-alis ng magkakaibigan, nanatiling tulala lang naman itong si Ruel, malalim na nag-iisip kung saan yun tutungo. Hindi niya rin maiwasang kabahan noon, lalo pat umalis lang ito nang hindi man lang nila nalalaman kung saan yun pupunta. Kinahapunan, nag-usap sila ng nanay niya. Para sa ikakapanatag ng kanyang isipan, ito na mismo ang naglahad sa kanya kung saan tutungo ang kanilang padre de pamilya. Ayon sa kanyang ina, umaalis lamang ang ama niyang yon kapag meron itong importanteng lakad. Nasisiguro din ito na para yon sa kapakanan ng karamihan alinsunod sa nakagawian itong trabaho. Dagdag pa nito na, kagaya ng kanyang ama, hindi rin pangkaraniwang tao ang mga kaibigan nito. 2 sa kaibigan ng kanyang ama, purong engkanto. Yung isa naman, may kapiranggot na dugo lamang. Bagaman walang dugo ng kahit na anong uri ng nilalang ang ama ni Ruel, tinitingalayo ng karamihan. Sa dinami-rami ng antingero sa mundo, isa yun sa bukod tanging nagtataglay ng likas na kakayahan. Naniniwala ang ina niya, wala itong tinataglay na anumang uri ng mutya. Ang tanging nagiging lakas at sandalan lamang nito ay ang mga ukit na kanyang ikinukudlit sa kanyang balat na nanggaling pa sa panaginip. Yun ang nagbibigay sa kanya ng lakas para harapin ang anumang sigalot at pakikipaglaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din niya napag-alaman ang nakaraang buhay ng kanyang ama noong hindi pa sila sinisilang sa mundo. Paglalahad ng kanyang ina sa kanya, bago sila nagkakilala ni Roman, maugong na talaga ang pangalan nito sa lugar na kanilang pinanggalingan. Ang baryo kung saan isinilang at kinalakihan ni Ruel, ang siyang 3 baryo na nilang nilipatan. Kaya lang naman sila pa iba-iba ng lugar ay para makaiwas sa anumang panganib. Walang ibang nais ang kanilang padre de pamilya kundi ang mapayapa at magandang buhay para sa mga anak niya. Dagdag pa ng nanay niya, inaasahan na din ito na darating ang isang araw na muli na naman siyang hahatakin ng tadhana sa ganoong gawain. Hindi na ordinaryo para sa kanya ang pangyayaring yon, lalo pat ilang beses na din yung naganap sa kanilang pamilya.
Matapos naman itong marinig ni Roel, halos hindi na niya mawari kung ano ang isasabat sa sinabi ng ilaw ng kanilang tahanan. Para sa kanya, hindi biro ang kanyang mga nalaman, lalo pat naniniwala din siya sa mga agimat at mutya. Sa katunayan, noong bata pa siya, palagi siyang nakikinig sa mga pag-uusap ng matanda kung papaano magtangan ng ganoong abilidad. Marami na din siyang alam pagdating sa mga buhay na salita, talandro, habay at kung ano-ano pang mga lihim ng mga taong nakakaalam dito. Sa pagsapit ng gabi, nanatili silang nakaantabay para sa pagbabalik ng kanilang padre de pamilya. Bago pa man pumatak ang 11:11 ng gabi, nasipat na nila yung naglalakad kasama ang mga kaibigan nito. Pagsilay ni Roel sa hila-hila nitong 10 aso, bigla naman siyang nagtaka, gawa ng sa isip-isip niya, ano ang gagawin ng kanyang ama sa mga hayop na yon. Nang marating na nito ang kanilang tahanan, mainit naman siyang sinalubong ng kanyang ama ng isang mahigpit na yakap habang nagtatanong ng, "Nasaan ang nanay mo? Tulog na ba?" Hindi pa ho, tay. Nandun ho sa kusina, nagluluto ng makakain nyo. Tay, saan nyo naman dadalhin yung mga aso na yan? Sagot naman dito ni Roel. Matapos siyang marinig ng kanyang ama, hindi na ito nagdalawang isip pa. Tapatan nitong inilahad sa kanya na ang mga asong kanyang nakikita ay mga aswang na nagbabalat kayo lamang. Dagdag pa nito, dinala niya yun sa kanilang tahanan para parusahan. Kasabay ng pag-uwi ka nito ay ang dahan-dahan naman itong pagpasok sa loob ng kanilang bahay. Nang si Roel na lamang at ang dalawang kaibigan ng kanyang ama ang natira sa labas, sinubukan niya yung kausapin alang-alang sa kaliwanagan ng kanyang isipan. Paglapit niya sa kinaroroonan ng mga ito, mahinahon naman niya yung tinanong kung totoo ba ang mga bagay na inilahad sa kanya ng kanyang ama. Bagaman naniniwala siya sa mga sinabi nito, merong kapiranggot na parte sa utak niya na merong pagdududa. Nang marinig naman ng dalawa ang kanyang naging tanong, seryoso naman yung tumitig sa kanya habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bigla namang itinaas ng lalaki ang hawak nitong latigo at kasabay nito ang paghataw sa mga asong hawak-hawak nito. Paglapat ng latigong yun sa katawan ng mga aso, doon nasilayan ni Roel ang totoong anyo ng mga aswang na pilit na nagbabalat kayo. Halos kisap mata lang noon ang naging pagitan matapos niya yung masilayan. Noong una, inakala niyang pangitain lamang yon, pero nang inabisuhan na siya ng dalawa na tumingin sa gitna ng kanyang mga binti, doon niya nasilayan ang nakakaawang anyo ng mga nilalang na yon. Dahil sa mga nasilayan ni Roel, doon niya mismo napatunayan na totoo ang mga aswang. Makalipas lamang ang ilang minuto, bumalik na ang kanyang ama, dala-dala ang ilang piraso ng kadena. Itinali niya yun sa leeg ng aso at dinala ito sa likurang parte ng kanilang kubo. Matapos niya yung gawin, pinapasok niya na itong si Roel para makapagpahinga. Kinaumagahan, pagising nila, bumungad sa kanila ang mga kaibigan nitong mahimbing nang natutulog sa sala. Maaga kasi noon ang gising nilang magpamilya. 4:00 pa lang, nagluluto na ang nanay nila habang silang magkakapatid naman naglilinis na ng paligid. Sa paglabas ni Roel sa kanilang bahay, laking gulat na lamang niya nang tumambad ang 10 panauhin na nakaluhod sa gilid ng tahanan nila. 2 sa mga ito ay babae, yung 8 naman purong mga lalaki. 3 rito matatanda na rin at halos uugod-ugod na. Dala ng takot ni Roel, agad naman siyang napapasok sa loob ng kanilang bahay.
Hinanap niya roon ang kanyang ama upang ilahad dito ang mga nakita niya. Pagdating niya sa silid nito, bumungad yun sa kanyang nakaupo habang nagbabasa ng Biblia. Kung magkagayoy ang kahalayan, kung maipaglihi ay nanganganak ng kasalanan, at ang kasalanan, pagkamalaki na, ay namumunga ng kamatayan. Wika ng kanyang ama. Matapos niyang marinig ang sitas nito, agad naman niya yung nilapitan para ilahad ang tungkol sa mga panauhin na kanyang nasilayan. Nang marinig naman ito ang kanyang pahayag, agad naman yung tumayo habang nagwiwika sa kanya ng, "Hayaan mo lang sila, anak. Hindi sila kalaban. Sa katunayan, sila na ngayoy ating mga kaibigan." Nang marinig naman yon ni Ruel, hindi na siya nagdalawang isip na kontrahin ang sinabi ng kanyang ama sa kadahilanang nasisiguro niyang yon ang mga aswang na kanyang nakita noong gabi. Halos inabot din sila ng ilang minuto sa pagdedebate hanggang sa hindi naglaon, nagawa na rin siya nitong makumbinsi. Kahit taliwas sa kanyang loob ang sumang-ayon, wala na siyang pagpipilian. Iisang bagay na lamang noon ang kanyang pinanghahawakan at yun ay ang pagtiwala sa mga kataga na inilahad ng kanyang ama. Kinahapunan, paglabas niya ng bahay nila, napansin niya ang mga aswang na animoy maaamong tupa. Katuwang yon ang kanyang ama sa pagtatanim ng mga halamang ililipat sana nila noong nagdaang araw. Habang abala ang mga ito sa kanilang ginagawa, minabuti niyang lumapit sa kinaroroonan ng kanyang ina para magmasid. Kahit alam niyang walang magagawa ang mga aswang sa kanilang pamilya, hindi niya pa rin maiwasang mabahala lalo pat matagal na niyang alam ang tungkol sa pagiging traidor ng mga ito. Sa paglubog ng araw sa kalupaan, doon na dahan-dahang napapansin ni Rowel ang animoy paghahanda ng kanyang ama at iilan pa nitong mga kaibigan. Yung mga aswang na hawak nito, unti-unti na ring bumabalik sa pagiging aso, indikasyon na bumalik na sa mga wisyo nito ang kanilang kakayahan. Sa paglalim pa ng gabi, nanatiling gising itong si Rowel. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong mangyayaring hindi inaasahan habang nagpapahinga sila. Makalipas pa ang ilang oras, nang medyo papatulog na siya, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng mahihinang pag-uusap sa labas ng bahay nila. Dala ng kanyang kuryosidad, agad naman siyang bumangon para magmasid. Pagsilay niya sa labas ng kanilang bahay, bumungad sa kanyang mga mata ang ama niyang hawak-hawak ang tali ng 10 aso. Sa harapan nito, naroon ang iilang mga panauhin na merong nanlilisik na mga mata at mahahabang braso. May nasipat din siya doong mga matatandang babae na merong tangan-tangang garapon na pinagpupugaran ng mga iba't ibang uri ng insekto. Nagkataon din kasi noong napakaliwanag ng buwan sa kalangitan, kaya namay hindi naging mahirap para sa kanya na sipatin ang mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan kung gaano katapang ang kanyang ama sa harapan ng mga aswang. Ni katiting na takot at pagkatinag ay wala yung naramdaman na para bang ordinaryo na lamang sa kanya ang ganoong pangyayari. Maya-maya pa, nasipat naman niya itong binitawan ang mga asong hawak nito at kasabay nito ang pagwika nito sa mga dayo ng, "Wala kaming planong pagpapaslangin ng mga anak ninyo. Dinala namin sila dito bilang babala sa inyo. Mukhang nakakalimot yata kayo ah. Hindi nyo na yata nakikilala kung sino ang mga kaharap ninyo." Matapos nitong makapagsalita, saksing buhay itong si Rowel kung papaano nagliwanag ang mga ukit na simbolo ng kanyang ama sa katawan nito. Nagsimula na ding maramdaman niya ang paglabo ng kanyang mga mata
na parabang unti-unti nang kumakalas sa kanyang katawan ang kanyang wisyo. Dahil sa pangyayaring yon, ninais niyang tumingin sa sahig para panatilihin ang kanyang ulirat. Pagbalik ng kanyang mga mata sa siwang ng kanilang bahay, tumambad sa kanya ang mga nilalang na nakaluhod habang ang pinakamatanda sa mga ito ay dahan-dahang sinusugatan ang palad. Matapos yung gawin ng nilalang, tumayo ito sa harapan ng kanyang ama habang dahan-dahang inilalapat ang dumudugo nitong palad sa isang tipak ng buhay na bato. Tanggapin mo itong tanda namin, ang pakikipagsundo ng aming lahi sa inyo. Magmula sa araw na ito, anuman ang problema ng inyong pamilya ay problema na din ng aming lahi. Asahan ninyo, susunod kami sa anumang paniniwala ninyo. Habang buhay naming dadalhin ang katapatang ibinigay ninyo sa amin. Wika ng matandang yon. Matapos itong marinig ni Ruel, halos hindi naman niya mawari kung ano ba ang sinasabi ng matanda. Animoy maliban sa kanyang mga nakikita, meron pang naganap na pangyayari na hindi niya nasaksihan. Nagsilbi din yung katanungan sa kanyang isipan, gawa ng yon ang unang beses na nakasilay siya ng sanduguan. Lumipas pa ang kalahating oras, nagpasya na nga ang mga aswang na bumalik sa kanilang pugad. Bago yun tuluyang umalis, ibinalik nito ang mga kadena sa kanyang ama, kalakip ang iilang mga salapi bilang pasasalamat. Alam naman ng mga aswang na pinahirapan nito ang kanilang anak, ngunit hindi na nila yon binigyan pa ng pansin. Para sa kanila, kailan may hindi na mababago ang pagiging magkadugo nila sa kabila ng pagkakaiba ng kanilang mga uri. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon din na silayan ni Ruel ang paglaho ng dalawang kaibigan nito sa gitna ng dilim. Pagpasok ng kanyang ama sa loob ng kanilang bahay, ngumisi lang naman yun sa kanya na parabang ordinaryong kaganapan lamang ang kanyang nakita. Sa paghiga ng kanyang ama sa upuan, dali-dali naman niya itong nilapitan para kausapin. Paulit-ulit niya yung tinanong ukol sa bagay na yon, ngunit nananatiling nakangiti lang ito at hindi umiimik. Nang dumating na sa puntong napagtanto niyang hindi na yon magsasalita, minabuti na lamang niyang matulog sa tabi nito. Lumipas pa ang mga buwan, nanatiling palaisipan para sa kanya ang mga pangyayaring yon. Doon na din siya dahan-dahang nakakaramdam ng hiwaga sa kanyang ama, gawa ng may mga bagay yung nagagawa na animoy imposible para sa isang tao. Pagtatapat pa ni Ruel, may mga pagkakataong nasisilayan niya yung nagbubuhat ng isang tipak ng kahoy na halos ilang kilo ang bigat. Kaya din itong maghukay ng isang buong balon kahit nag-iisa lamang siya. Ang labis niya pa doong ipinagtataka ay ang lahat ng taong nakakausap nito, madaling gumagaan ang loob sa kanya. Yung tipong anuman ang hingiin niya sa mga ito, kayang-kaya nitong ibigay ng walang anumang pagtututol. Magmula din noong nasaksihan niya ang kaganapang yon, naging madalas na ang pagbisita sa kanilang tahanan ng mga aswang. Minsan, tumutungo yun sa kanila para magbigay ng pagkain at iba't ibang uri ng gamit na makakatulong sa kanila. Alam niyo ba, minsan na ding sinalakay ng rebelde ang bahay nila Ruel noon, subalit ipinagtanggol sila ng mga aswang na yon. Yung kanyang ama, walang ibang ginawa kundi ang magkape habang pinakikinggan ang mga sigaw ng rebelde na dinadarag papalayo sa kanilang bahay. Ayon sa gabunan ng mga aswang, tumungo ang mga rebeldeng yon sa kanilang tahanan para kunin ang tinatangang bertud ni Roman. Matapos nilang malaman ang tungkol roon, kabilin-bili na naman ang kanyang ama sa kanila na huwag ipagsasabi ang lahat ng bagay na kanilang nalaman. Tumanda na lamang noon ang kanyang ama,
hindi pa nito nababanggit sa kanila ang bertud nitong tinatangan. Sa pagsapit ng taong 2001, pumanaw na ang ama ni Ruel. Sa kasamaang palad, wala siyang minana dito kundi ang mga masasaya nilang alaala. Kontento naman sila sa iniwan ng kanilang padre de pamilya, lalo pat silang magkakapatid, hindi hangad na tahakin ang anumang landas na tinahak ng kanilang ama. Matapos mamatay ni Roman, patuloy pa rin naman silang ginagabayan ng mga aswang na siya nang nagsilbi nilang pamilya sa lahat ng oras. Labis ang pasasalamat ni Ruel sa mga ito, lalo pat malaki ang papel na ginampanan nito upang makatapos sa pag-aaral ang kanyang kapatid. Pero alam niyo ba, sa dinami-rami ng kanyang naging karanasan, isa lang ang hindi niya malilimutan. At yon ay ang buhay ng kanyang ama na nagtataglay ng mga simbolong nagliliwanag sa katawan. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko karamihan sa inyo, lalo na yung mga matagal nang nakikinig, isang tao lang ang maaalala rito sa kwento na to. Walang iba kundi si Rahab Balinsusay. Grabe, sobra akong kinilabutan sa kwento na to. Hindi kaya yung dugo nito nila Ruel nasa linya ng dugo ng mga raha. Kasi pansinin ninyo, wala raw mutya, walang kahit ano, bertud lang, tas yung mga nagliliwanag na simbolo sa katawan. Grabe, sobrang angas nun. Sobrang lakas nun. Yun lang yung masasabi ko sa kwento na to. Yung bloodline neto nila Ruel, nakalinya to sa dugo nila Rahab Balinsusay. Kaya yung tatay niya, meron nun 'di ba? Ang kaso nga lang, walang napagpasahan. Ang tanong ngayon, nasa na yun? 'Di ba? Kanino kaya ibinigay? Ano ba to? Hindi ba karapat dapat yung mga anak niya para pasahan nun? Kasi nga, papasok na tayo sa modernong panahon Pansinin niyo, kailan namatay yung tatay niya? 2001? Sobrang modern na yan. Tapos siguro iniisip no na, sige, dito ko na puputulin tong bloodline natin. Kasi, yun na nga, papasok na tayo sa modernong sibilisasyon. Pero hindi natin masasabi kasi nga, yung dugo niya nila Rahab Balinsusay, sobrang kalat yan sa buong Pilipinas. So siguro, nabigyan man tong tatay ni Ruel, kapiranggut pa lang yun. Yung iba sigurong kadugo ni Rahab Balinsusay, napasa-pasa kung kani-kanino, di ba? Yun lang yung nakita ko dito at yun lang rin yung opinion ko. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.